Hey clickers! So sa episode na to, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng thumbnail gamit ang inyong YT Studio app. This is very easy and very basic. So let's get started. So minsan, kapag nag-upload tayo ng video, hindi lahat ng thumbnail inaalaw ni YouTube na ma-upload. Namimili siya ng size and all. So, sa tutorial na to, ituturo ko sa inyo kung paano yung pinakamadaling paraan, pinakamabilis, at pinaka-effective na way para palitan yung thumbnail natin gamit ang YouTube Studio app. Kung wala ka pang YouTube Studio app, ganito yung itsura niya. So, kung wala ka pa ng app na yan, i-download mo na dahil yan ang official app na nirelease ng YouTube para pang monitor sa YouTube activities natin. Unang-una mong dapat na gawin ay pumunta ka sa YT Studio, and then punta ka sa videos. Pag nasa video ka na, click mo lang yung video na gusto mong palitan ng thumbnail. Kuwari ito, example. And then meron kang makikita na lapis dun sa may upper right hand corner. Click mo siya, and the next, click mo yung edit thumbnail sa may center. Then, meron nakasulat dito sa may side na change. Click mo lang yung change. Ayun. And then, i-direct ka na niya dun sa photos mo, sa gallery mo. So, dun, free ka na mamili ng thumbnail na design mo na gagamitin mo ngayon na pamalit dun sa existing thumbnail mo. So, example, ang gusto natin gamitin ito. Then, click select sa may taas. Then, save. So, ganun lang kadali. Ganun lang kasimple. Ganun lang kabilis. So, ganun ang paraan ng pagpapalit ng thumbnail gamit ang YT Studio app. Now, if you learned something from this tutorial, please give this video one like this. If you've not subscribed to my channel yet, please do consider subscribing. My name is Derry and this is our YT Classroom. Kung saan, lahat ng bagay patungkol sa YouTube, sama-sama natin pag-aaralan. Bye for now!